Good morning, good morning, good morning. Please subscribe the Seniors Agri Farm! Dari ako nagatanom ako ang aton nga national tree amo ang nara kay duro ako ng mga seedlings nga manara. So itanom ko diri sa palibot ita ako nga farm para nga pag dumabong siya manami ang bioit dutak ag ma-preserve naton ang ginatawag nga nara tree. Kani sa akong pagtanom sa akong nga sa ginatudlo it ng agriculture sa mga forestry nga dapat manami ang imong seedlings, tapos ang ginatamnan mo dapat unahan mo anay siya with organic fertilizer. So ang ako na ginaobra nagapadunot ako it ng uhot para nga amo ang ako na ginhalo sa duta para mangin matambok ang pagtubo it tanom. Ari guys. Ngamot organic muna tapos ngamot lapok. Halo, ihalo mo siya. On. Nik na. Pagkatapos, buuan mo siya. Na malambot eh. Kahit kamay lang ang gamitin mo. Tapos iplastar mo siya ng tuwid. Dapat sa gitna. Sa gitna ng buho mo. Tadlong. Tapos tambakan ng lapok. Ganyan lang. Yan. Tapos lagyan mo sa gilid ng organic para pag absorb ng tanim mo ng pag-absorb ng ng tanim tapos ito kainin na tong organic fertilizer. Pag na ang kanyang gamot, ugat niya na yan, madunot siya dyan, ma-absorb sa tanim. Tapos alagaan mo. Mga 1 year mong alaga. Pag tumaas na siya, hindi na dyan diretso na ang tubo. Lang. Ito guys, maganda maganda ang tubo niya na yung seedlings naman to si Mrs. to ang gumagawa dito ang asawa ko, yun ang katimbang ko dito sa aking farm saka mga anak ko. So si Mrs. nito ang nag seedlings. Pag may malaglag yan ng mga bunga ng nara, so kinukuha niya tapos pinaseedlings niya yung seeds. Ito na. Tanim ko na dito. Pagdating sa mga seedlings, may experience na yung asawa ko. Galing na yan. Yun ang ginagawa niya. Tapos ang gatanim, ako yung gatanim. Parang ako yung gustuhan na nga magtanim. Maganda ako mag-plaster ng tanim. Ayos ko na maganda. Yan. Tuwid mo. Tapos pag tuyo yung bago mong tanim, halimbawa dumaan yung init, pag tuyo yung lupa, diligyan mo ng tubig para sigurado nga mabuhay ang tanim mo. Lagyan mo dito ng organic sa taas. Para pag kadunot yan, bababa yan sa ilalim. Bababa yan.
yung fertilizer. So yun ang kainin ng ugat para tumaba. Pag walang fertilizer, mabagal siya magtubo. Ito na. Lagyan ko ng tree guard. Yung tree guard ko, simple lang eh. Nagbiyak lang ng mga butong. So, ganyan lang. Ganyan mo lang para tanda na mayroong tanim.